Yo, what up? Saktong alas 3. Out na ako dito sa San Joaquin, Pasig. So pupunta ako sila sa Antipolo, sa G2 meeting place. Tapos we'll go from there, no? Tignan natin kung aabot talaga tayo sa San Ysiro this time. Second attempt to sa San Ysiro. So try natin. Yun, out na tayo. Hindi ko masyado i-cover tong mga ganitong oras kasi wala pa kayo masyado makikita. Madilim pa naman. So mag-open na lang ako ng Strava. Isama ko na lang yung Strava link pagka na-upload ko na yung video, no? Parang ayoko mag-Jenny's. Buhatin ko na lang yung bike dito sa tulay. Hindi ako dumaan dun sa usual kong dinadaanan kasi masyado pang madilim. Sabi kasi nila dun daw sa ilalim ng tulay marami daw hold upper dun. So iwas-iwas, ingat lang. Yes, masinag. Ano muna tayo, time check lang, 5:36. Hindi pa makalarga yung grupo kasi si RR nasiraan ng gulong. So nagpapavulcanize pa siguro na na-stuck sa Heaven's Gate. Yon, game na. Ano na? 6 na ng umaga. Lusong na tayo. Let's go. Dito kaya hindi masyadong kita sa camera Boso bilis lumusong na itong mga to Naiwan na ako Bilis nyo Saan tayo po, Pods? Dito? Sige. Kumbaga, huling kain. Parang Teresa, sigsag lang din yan mamaya pag pauwi. Sarap lusong, hirap ahon papods muna tayo, papods. Tapos na kami kumain. Kalikalikot lang. Tapos bachi na ulit. Entering the gates of hell. Alam na to. Wala, easy pa ito man. Pagka nakalagpas na tayo ng San Joseph, pag-usap pa sa mga local siguro. Mabait naman yung mga engineers. na parang umirap dito nung naging kalsada, no? Dati parang okay pa nung di pa siya masyadong kalsada Tayin na natin ng konti. Ito na, San Joseph. Ang barangay Taglish. San Joseph.
Sarap. Maganda dito kasi malilim. Tapos tahimik lang, no? Hindi masakit sa ulo yung ingay ng mga ano. Oo. Sarap. Ang lamig. Ahon ulit. Parang wala. Pre, akala ko nga ano, ahon. Hindi pala, ano. Wala katapusan. Parang walang katapusan. Ang binti ko. Gusto ko pa ako. May tindahan dyan, Mar? Tindahan? Fuck. Tara. Mga mananahi. Pagilid. Sakunan ba? Oo. Andito na kami sa Tok-Tok. Wala pa, pre. Pero Wala pa, pre. wala pa pala. Tamang picture lang sa ano, tamang video lang sa mga ganap. Oh. Grabe. Ang hirap. Solid. Medyo pumatag-patag din sa wakas. Sarap ng hangin, buti na lang malamig. Ayun na, lusong na ba to? O ahon ulit. Ahon ulit. Okay. Para dagdaga kami isa, 5 na kami, oh. Si kuya naka fat bike. Lakas. Tinatayuan lang eh. Nakatikim din ng lusong ba? Ano sila? Ayun. Solid. Makati sa binte. Na. Wasak. Wasak ang gulong. GG. Eh malayo sila. Wala na mga tol. SOS na. Lakad na. Eh butas eh. Ang layo nila.
Oo, makaramdam silang babalik. Putang, wala na. Ang layo nila, men. Meron akong dalang patch kit. Kaya lang, siyempre wala akong karamay dito. Pagka nagkumpuni ako, no? Wait! Siraan pa. Wasak. Flat. Parang naka-tubeless Andi sa ano yan, pre? Okay, game. Roll tayo ulit. Matagal-tagal ayusan. Aberye, no? Hindi may iwasan. Niyabol. Tayo ko wag na ako. Pero once in a lifetime lang. Pero last mo na yan. Okay, rough road na tayo. Uy, ang lalim. Woo! Downhill! Woohoo! Huwag lang makabutasan ulit. Buti na naman tayo siyam-siyam. Yeah. Nakakaihi yung ano ah. Yung alon sa lupa ah. Hindi ko rin alam eh.
Dito na. Tulak. Wala, tulak. Ayun, may blue. Ano sa'yo, bro? Lights. May lights ba dyan, Pops? Ayun, papasok namin ng falls. Isang lights, isang... Mga 5 minutes daw, sabi ni Kuya. Papasok. Ayun, ano muna tayo? Cobra. Naginom kami ni Abby kagabi. Cobra muna, pampalakas. Pero para iba yung bula no? Papunta namin ng falls. Iniwan na lang namin yung bike to sa may tindahan. Gagi, ang baba ng daan ng hawakan. Huwag tayo magbabay bro. Gago kayo magsabay-sabay. Pwede yan. Hindi ba lang pinakamatibay na... Hindi matitis mo na matibay ng hawakan. Ano? Kabado pa si Jordan. Ganun pa yung kalayo. Ang hirap mag drunk test dito, men. Paasma na nga po itong kasama namin. Ayun. Mayroong entrance, 50 pesos. Ayun na. Tanaw na yung tubig. Rapsa. Nandun yung falls oh. Ayun oh. Yan. Ayun, may checkpoint. Kumain tayo ng something. Kapag ano, ibig sabihin, tinatago nila natin kasi kapag hindi pa tayo ganun sa visualize para sa ready sa kanila, pero bago tayo mag-judge mo na yun, siguro hanggang manggaan, nakakain mo nga lang. Lagyan mo sa salbatito dyan, tapos pagulong mo natin. Ay, bago na yan sa ano. Tulog ng tulog eh, kaya tumataba eh. Nalabas na tayo ng trail. Kalsada ulit. Lusong-lusong na to.
Nakalabas na tayo sa ano, sa kalsada. Isang ahon tapos dire-diretso lusong na. Kung abutin na naman tayo ng gabi. Palabas na ulit tayo ng San Joseph. Ay, sa wakas. Two zero. Ahon na kami, pakabading. Lusong na. Let's go. Bad trip eh. Tumansya din ako sa likod. Sabi ko parang mag-aabot. Wala ako sa ano, sa buwelo. Ito na yung ano, ito na yung final stage natin. Pag-ahon. Providence. Yeah! Attack! Inatake na. Attack! Gate 2. Paano? Dito na natin tapusin tong vlog. Sabi na.